Wow! Dito ang hawak, ha? Huwag ka magkalat doon, ha? Sasahig ka kumain. Ito, yung table. Dali mo yung table ng liit doon. Tut, tut, tut. 2,000 years later. Ayos din yung Timothy mag-isa. Ayos din yun. Timothy mag-isa. Kasi, Baka magtrabaho ka ng tino. diba, yun naman ang gusto mo. Ano to? Nasanay ka lang lagi kang Ma. magkatsikahan. Ano to? Tubig. Ano yun? Tubig. Malamig? Mm-hmm. Matito hindi. Kapon pa to? Ay ko. Siguro kagabi. Ay, kaganyan. Ah, si ate uminom dito. Oh, kagabi pa yan. Yan. Kaya tayo malakas sa tubig eh. Bakit? OA ka. OA lang. Ano ka din eh. Parang kang matanda talaga. Naubos Ano eh. yung mga matatanda na kakabwisit? Bigla na lang mag-iinit ng Kaya pala eh. Yung minsan lang nakita, minsan lang na-tsempohan, gano'n na agad lagi yung iniisip. Oh no. Hindi iniisip yung sinabi yun. Na matatanda. Yari. Siya pa yung gumawa. Yari ka sa mga senior citizen. Papost ko to. Sino matatanda particularly? Wala ko. Sige. Pakita natin sa lola mo. Palingan. Patayin ko na ha. Patayin mo yung video.